Ito po, may gagawin po tayong MB100. Hard starting daw, sabi ng mayari. Ito na po ako. Pabaklasin ko po ngayon. Pag malamig daw, ang hirap paandarin ng MB100. Kaya samahan niyo po ako. Let's go! Ito po, MB100 hard starting. Tanggalin po natin yung heater plug. Samahan niyo po ako. Pa-start natin to. Kailangan mayari. Let's go! Pahirap ang pubaklasan dito. Grabing sikip.
isang heater plug. Sigurado po kayo dito. Sigaw. Tulad ng iba, mahaba. Kaya testing natin po isa ano yung problema. Yung isa